Hello everyone! Welcome back to my channel. Today is magluluto naman tayo ng Quaker Soup. At ito po ang ating mga gagamiting ingredients. Siyempre, meron tayong Quaker oats, tomato paste, and meron din tayong 1 pieces ng onion, and meron din tayong tomatoes. Ito po ay tatanggalin po natin ng kanyang balat. Ayan po. And ito po yung ating mga spices. Meron po tayong curry powder, mixed spices, black lemon powder, salt, magic, and black pepper. And simulan na po natin magluto. Po natin siya isa lang sa apoy para po siya hindi yung magdikit-dikit yung ating Quaker oats. Yan, kailangan po muna natin siyang tunawin bago po natin siya lutuin. And so guys, nung talagang first time ako dito sa Saudi Arabia, ay ito po talagang Quaker soup talaga yung una kong natutunang lutuin kasi napakabilis talaga niya ding matutunan at mabilis din siyang lutuin.
And so yan guys, pag kumukulo na yung ating Quaker Oats, ilagay naman natin ang ating mixture. And halu-haluin lang po natin siya. And napakabilis po niyan. So, mga 5 minutes po pag kumukulo na po yan is okay na po yan. Pwede na po natin siyang ihalo. And ang last po natin, yung ating pong mga spices. So, ayan yung ating mga spices. Ilagdag lang po natin at haluin po natin siyang mabuti. And so, ayan guys, everyday talaga ako nagluluto dito ng soup o shorba kung tawagin nila sa Arabic. At hindi talaga nawawala yun sa hapagkainan ng aking amo. Kaya napakadami na talagang akong nalalaman ng mga recipes nila. Pag minsan yung iba tinuturo din nila, pag minsan naman sinesearch ko ganon. Kaya marami na rin akong Andyan po, ready na po ang ating Quaker Soup. At talaga namang pong magugustuhan nyo and itry nyo rin po. Lalo na sa inyong mga amo. Ayan po yung ating recipes for today, ang ating Quaker Soup. Thanks for watching guys, and if you're not subscribed yet to my channel, please subscribe to my channel and click the notification bell so that you can update to my upcoming videos. And dyan lang guys, and thanks, and God bless us all. Bye bye.